So, ayan guys, good evening. Good evening sa ating lahat. Ako'y nandito na naman. Ipakita ko sa inyo ang aking natatanggap ngayon galing sa UAE. Ayan, sa aking friend na si Alona Tampos. Thank you so much, Alona Tampos, sa iyong pagpadala ng regalo para sa aking anak at para sa akin. I don't know kung anong laman ang nandito. Ayan, bubuksan ko na. Ayan. Okay guys. So, ayan na guys. Nasaan na yung laruan niya? Binuksan ko na yung laruan niya, guys. Binuksan ko na kanina. Kasi super excited siya. Ito yung isa. Hindi ko na nakita kung nasaan na yung isa. Ito, guys, yung kanyang mga laruan. Ayan. Tinanggalan na niya ng box. So, ayan. Yung laruan niya, guys. So, ayan, guys. Paano ko ba bubuksan to? Nakatali kasi ito. Ayan. Nakatali. Ang tigas. Ayan, nakabuhol kasi. Ayan. Ayan, may nakasulat. Grabe siya, oh. Tinali-tali niya, oh. Nakasulat. Ayan. Angie, monzor. Okay. So, ayan. Ito mga damit sa bata. Kukuha ko ng gunting. Kasi naka-ano na. Naka-scotch tape. Huwag naman sanang magupit ang damit. So, ayan. Mahirapan ako sa kalisot. Ayan. Mga ano niya to guys, pinadala niya to pang Pasko sana to, kasi ngayon lang dumating. Kasi nga, alam mo naman pagka ano, sa ibang bansa matagal. So, ayan. Ang ganda. Diba guys, leggings. So, ang ganda. Diba? Siguro, ano to, bagong bili niya to. Ayan guys, kahit yung mga pinagmamana, at least masusunod. Ayan, ang kanyang mga pinadala. And, ito, damit. Ayan, damit. Kasya to sa akin na. Ayan, ang ganda. Diba? Ayan pa guys. Ang gaganda. Pang ano talaga, pang malaki na. Diba, ang ganda. Pinili niya to guys talaga para sa bata, para sa anak ko. Ayan. Diba? Pangtulog, pwede panlakad. Jogging pants. Ano ang tawag niyan? And, guys, may short. Kasi ako tong short na ito. Agoy, ang sexy ng short na. Pinakita ang kigol. Oh my gosh. Ayan. At ito pa, mga shorts. Kasi talaga itong mga short na ito. Kasi maliit lang naman ako. Ayan. Diba? And ito pa, jacket na may hood. Jacket na may hood. Diba? Ang ganda. Ano pa ito? Pero ito, nagdikit-dikit. Huwag naman mapunit. Huwag naman mapunit. Damit. Uy, terno. Hala, terno. Terno siya, guys. Tingnan ko nga. Tingnan ko nga. Terno. Kasya sa akin. Kasya sa akin. Ano ka ba? Kasya to sa akin. Diretso short siya. Ayan guys, diretso short. Overall. Ang ganda. Ayan. Bago pa talaga kasi may tag guys. Ayan, may tag pa. Ito binili niya. Ayan. Diba, pang malaki na talaga asin. Yun. Yun guys, ang mga pinadala niya. And mayroon pa rito guys. Ayun ko kung ano nandito. Chocolate. Oh my gosh, isang balot na chocolate. Napakapalat pa naman. Chocolate na Toblerone guys. Ang sukaman. 2 balot. Naku, 2 balot. Pandami naman nito. 2 balot. Alam na. Ano ka ba? Nasisiraan ka na ba ng balot? Bakit 2 itong pinadala mo sa akin? Ito, nabutas pa. Nabutas. I think this is buy one, take one. Ayan,
Dinatas ko na ito ba yung isa. Ayan, ganda guys. Sarap ito guys. Toblerone. Toblerone guys. Ayan, pinaganda niya sa akin. Ay, Mariosep. Uy, hala, may sabon pa ako. Napangalan pa talaga ko. Nakapangalan talaga siya. Ayan guys, dab na sabon. Uy, isang box. Ilan kayang laman nito? Hala ka. Masyado ka na magastos, ha? Ayan. Uy, hala, may tirno pang damit. Oh, Angie Monzor din. Ayan. Ano kaya to? Tingnan natin. Saan na yung gunting ko? Tingnan natin guys. Dahan-dahanin natin baka mapunit ang ating ano. Ayan. Ano kaya itong binadala niya? Ito. Be? Uy, terno. Ano to? Bag! Uy, may... Uy, may laman. Ano to laman? Uy, may laman yung bag. Ano to? Uy! Mayroong ano, oh, laruan. Cinderella. Oh, may ano pa eraser. Ang daming laman. Shalan. Ganda ng bag, guys. Bag. Oh, terno sa ano, damit. Ayan. Ah, terno dito sa palda. Oh guys, terno sa palda. O diba, kasya sa akin yung palda guys. Ayan guys. Grabe siya oh. Ang dami niyang binili. Ayan, teka lang. Ano pa nandito? Uy, may bag. May bag. Uy, ang ganda ng bag. Uy, hala, bago to ah. Angie Monzor. Oh, sida. Makapangalan talaga sa akin. Hindi mawawala. Uy, ang ganda ng bag, guys. Ayan. Pakintab-kintab pa. Oh, may bag na ako, guys. Pang... Aray, ano ba itong mga nandito? Ano to? Mga ball pen. Ang daming ball pen, huy. Bruha ka talaga. Uy. Color pen. Shalan. Ang daming color pen. Iba-ibang kulay. Ah, magagamit talaga to ni baby. And marami siyang eraser. Uy, bakit ang dami kang eraser? Ayan, guys. Ayan, ang dami, guys. Oh, ang dami. Ayan, ang dami. So, ayan, guys, ang aking mga ano, guys, natatanggap ngayon, guys. Ayan, ang dami-dami. Ayan, ayan, ayan. And may bag pa, guys. Ayan, ang aking bag. So, ayan, guys, maraming salamat sa inyo lahat. At thank you so much sa Luna Campos sa iyong pagpadala ng package para sa aking anak at para sa akin. Ayan, thank you so much. Ayan, at ako po ay nagpapasalamat ng malaki sa iyo dahil marami ka nang naitulong sa akin. Ayan, ito lang na sabon at chocolate mo, guys. O, diba? Maraming bagay ito. Malaking bagay na ito sa akin at masaya ang aking anak at sa kanyang laruan. So, ayan. Thank you so much talaga ang Luna Campos sa iyong pagpadala. Ayan, thank you. Much appreciated sa iyo. At ako po ay nabiyayaan at nabigyan ng grasya. Ayan, thank you. And ayan guys, kung kayo po ay bago pa sa akin channel, ayan, please do subscribe and like and share and comments, guys. And mega love shout out, guys. Mega love shout out sa aking mga members. Ike Marizalas, shout out to you and thank you so much. Ayan, Iris Jan Brian Check, Galia Charisaki. Ayan. Honey Cute, Beng Waja, and Dima Anas and AU. Mega love shout out. Lami Braveheart, thank you so much. Rag Zion, ayan, thank you very much. Let's make channel. Maraming salamat. Ayan, thank you sa inyong lahat. Ayan, and Rans Dimple Vlog, ayan, maraming salamat Sisi, thank you sa iyong pag-suporta. Ayan, Lene SMR, thank you so much talaga sa iyo. Lene SMR, sa iyong pagtulong sa akin. Ayan, dahil
ayun nga, isa ka rin na tumulong at kayong lahat ay tumulong sa akin. Thank you so much sa inyong pag-suporta sa aking channel. Babes Lynn Kitchen, ayan, thank you so much Sisi ko. Ayan, thank you talaga sa iyong tulong. Ayan, and mega love shout out sa iyo. And Gigi Ram Lagata, thank you so much po sa Jai, ang ating tatay sa Team Jammers. Maraming salamat sa iyong tulong at sa iyong support at sa iyong pagtanggap sa akin bilang ka-member nyo at ka-team nyo. Thank you so much. Ayan, Fruit Queen, maraming salamat po Mami Fruit Queen, and thank you so much sa mega love shout out. Ayan, Cooking Ina mo, thank you so much po Madam Cox. Ayan, Jang Shelton, maraming salamat Sisi. Ayan, Golbes Terminator, thank you so much sa iyong pagpa-member sa aking channel. Lalatit, maraming salamat po. Lalatit ay malaking naitulong talaga sa akin. Kahit ako ay minsan pasaway ako sa kanya, pero nandyan pa rin siya nag-agapay sa akin. Ayan, thank you po Lalatit. At ako po ay nabiyayaan ng tulad mo na isang lola, dahil ako po ay wala na talagang lola at siya ay umalis dito sa ating mundo at wala ako sa tabi niya, kaya ako po ay sabik na sabik sa aking lola po. Kaya thank you so much po Lola. Buhay Kiwi, thank you so much Buhay Kiwi Vlog, na isang monetized channel from New Zealand. Thank you sa iyo pagpa-member. Rosa Wagner USA, thank you so much sa iyo Sisi, at tinulungan mo si ate at magpa-member ka kay ate. Thank you so much. Lani Paris, maraming salamat sa iyo Sisi Koy, sa iyong pagpa-member. Ayan, at sa iyong pag-suporta sa aking channel. Thank you much appreciated sa inyo. And ayan guys, ang aking mga member, kung sino po ang hindi ko na-share out, ayan, pasensya na po kayo at hindi ko kayo naalala. Thank you so much talaga sa inyong lahat at sa lahat po na tumutulong sa akin at sumuporta. Thank you so much sa inyo, dahil po ayun nga, ako po ay ultimo lang at wala namang kakayahan, kaya ayun, ito ako nagbabasakali po dito sa YouTube na ayan, at ako po ay nakakita ng aking mga supportive